loves and welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman ako ng panibagong mukbang. So for today's mukbang is meron akong in-order na usong-uso which is yung baked sushi. And sasamahan ko siya ng street food which is yung fishball. And kilalang-kilala kasi yung mama ko sa paggawa ng kanyang sauce and sobrang sarap ng sauce niya, swear. Hindi dahil sa anak niya ako pero as in sobra. As in yung iba talagang bumibili na ginagawa pa nilang ulam or sabaw sa kanin nila. No joke. So without further ado, and if you guys are interested na makita na akong kumain, just keep on watching. So bali guys, yung binili kong baked sushi is yung small lang nila kasi gusto ko lang munang tikman. So baka rin hindi ko kasi maubo. So sayang naman. So I got it for only 270 pesos plus 30 pesos shipping fee. And kasama nito pala is isang pack ng nori. So, dahil may surprise tayo mamaya, so baka kulangin yung nori natin. So, meron akong nakatabing nori na malaki. So, kasi alam ko yung mga ganitong nori is 50 pesos. So, ito, I got it for only 60 pesos. And meron na siyang 4 na sheet ng nori. So, mas malaki. And parang feeling ko mas makakamura ka dito. So, meron akong extra and of course, lip tint. Baka kasi mawala yung lip tint natin. So, hindi naman pwedeng. So, yun na nga guys. For today's mukbang, hindi ako mag-isa. Which is, meron akong kasama or meron akong special guest na aking hatak. Actually, hindi ko naman siya nahatak. Siya yung nagpresenta talaga na sumama dito sa aking video. So, for today's mukbang, kasama ko yung aking Sizi. Sizi Pazok. Pasok ka na, girl. Girl, hi. Hindi siya na-inform siya. Kumari di mo pa alam na, bumalik ako ulit, nagigigil ako sa'yo. So, for today's mukbang, guys, is kasama ko yung aking Sisams. Hi, mga babsis! Oh, my YouTube channel. So, kasama ko siya sa mukbang natin ngayon para naman medyo kahit papano medyo magkaroon ng entertainment. Bali guys, kanina kumuha ko ng mga questions and actually konti lang naman talaga sila. So, kunwari marami na lang nagtanong. So, may mga tanong kami dito na sasagutin habang nagmumukbang kami. So, again, pinakita ko na sa inyo yung mga kakainin namin. Hindi lang namin mapakita kasi maliit yung space namin at nasa lapag lang kami literal. So, hindi ko alam kung ano yung uunahin namin dalawa ni ate. Kung question ba o pagkain. Pero feeling ko pagkain kasi nagugutom na talaga. So, before kami mag-start kumain, mag-question and answer muna kami. So, first question muna tayo para naman may... Isang question, 5 subo. Subo pag napag-aalatan. So, first question is galing sa aking friend na si Rose. Tara, shout out, Rose. Shout out! So, siya yung kauna-una nagtanong. So, yung unang question niya is para kay ate daw is, gaano kabait na kapatid si Kia? So, naano ka? Ha? Naano ka? So, gaano daw ako kabait, sis? Kain mo na. Sagutin mo muna bago ako kumain akong kakain. Gaano kabait? Mabait? Nandito ako, sapakin kita. Hindi ko masabing mabait eh. Dahil kasi before, siguro sa mga nakakilala naman sa amin, hindi talaga kami as in ganun talaga ka-close. Pero, yung parang yung umalis ako, tapos yung bumalik ako galing sa ibang bansa. Parang dun ko na parang medyo siya, ang tawag kasi dun, nagutom na kasi ako. Yung parang medyo nag-grow, siguro nagmamatured na rin siya. So dati hindi ako matured. Oo, hindi talaga. Hindi, para basta yun, masasabi kong gutom ka na. yun, matured siya. So parang mga simple things before na sobra namin pinag-aawayan, ngayon medyo na lang. Sa ibang aspeto, inaamin ko hindi naman talaga. Basta yun. So, mas mabait yung ate ko kaysa sa akin. Yun na lang talaga yung sagot ko. Yes. Mas mabait siya kaysa sa akin. So, tanggap ko naman yun. So, kakain muna tayo. Girl, nagugutom na ako. So, unahin namin... Sige, unahin namin. Vlogger. Wala na natin. Ito yung seaweed na libre doon sa Sushi Bake. Ang bango. Wah! Bango niya, sis. Or gutom lang ako. So, ayan. Kukuha muna ako ng seaweed. Ito yung mga nakikita ko sa mga ibang nagsisiweed mukbang. Ay, nagsisiweed mukbang. Nagsusushi bake mukbang. Kumukuha sila ng isang ganito. Ayan. So, ayan siya. Nakikita nyo ba? Guys, ito siya guys, oh. So, ayan siya, guys. Meron siyang yung toppings and then parang ang dami ng kanin. But anyways, let's see kung ano yung lasa niya. So, ayan siya, guys. Ito yung nasa harapan. Machis siya na para siyang may crab and mango. So, Next
Next question. Galing kay sa aking best friend na si Chinchin. Shout out sa'yo, Tabsi. Lights on, lights off daw. Dati, mas Lights gusto off. kong lights on kasi feeling ko hindi ako makatulog dahil nga parang ang dilim-dilim and parang nandun yung medyo natatakot ako. Pero lately naman, nung dahil nga si mama laging mas gusto niyang nakapatay yung ilaw. So, nasanay din ako na lights off. So, next question is sa Facebook din. So, ito naman is galing kay Robina Camacho. Kilala mo siya, sis? Rubina Camacho. Ay, yung jowa ni ano? Jowa ni Jowa Jan ng Jan. pinsan namin sa Pampanga. So, hello sa'yo. Ito ka sobrang active dito sa pag-like, sa Tama. mga share. Ay, hindi ma-share. May sa Actually, pag-like, sa mga questions. Di pa namin siya ganyan, namimit. comment. Namit mo na ba siya? Hindi pa. Di pa namin. Hindi, namit ko na siya one time siguro sa family gathering din dun sa Pampanga. Pero hindi ko pa siya napapansin talaga sa yung ngiti. Siguro ngiti, pero yung like kausap hindi pa. So, hindi ko pa siya namimit. So, yun, kay Rubina Camacho, yung question niya is, what's your funniest memory together? Hindi siya funny. Kung isipin, hindi naman siya ganun ka-funny. Pero pag naaalala namin, kasi talagang, Siyempre, yun yung nakakatawa. entry namin talaga eh. Nakakatawa siya. So, ito na nga. So, a little bit background sa amin, dun nga sa sinasabi or sa tanong niya na yung funniest memory. Actually, hindi talaga siya funny kasi kung iisipin mo, kapag ka narinig mo tong kwento na to is parang nung time namin maaawa ka sa aming dalawa, sa pinagagawa namin. Pero syempre ngayong malaki na kami, mas malaki siya. At ako yung masarap talaga. So, nitong lumaki na kami, syempre, nakakatawa na siya kasi parang, ang tanga lang. Mali tayo, pero hindi tayo tanga. Sobrang bata kami, elementary yata kami noon. Tapos one time kasi yung trabado na malapit dito sa amin, parang inutusan ni mama bumili ng kaba ng bigas. Tapos sumakay kami, or gusto namin sumama. So yung dala-dala nila is parang L300, pero open yung mga windows. Tapos syempre, yung dalawa is nasa harapan, kami dalawa ni ate nasa likuran. Ngayon, yung pintuan niya kasi, hindi namin alam na yung hindi kasasaksakan yung ano niya, yung lock. Yung lock, yun yung may problema tayo. Yun talaga yung may problema. Tapos parang yung ano niya, yung window niya is yung grid, something ganyan, yung mga pwedeng hawakan ng mga kamay. So nung una, syempre kami dalawa ni ate, sabi namin, nagduyan-duyan kami. So yung parang sa mga jeep, yung hawakan ng ganyan. So nagduduyan kami dalawa ng ate. Mga unggoy kami. Oo. Kaso may bright idea ang ate. So yung bright idea niya, sabi niya, why not na kunwari mga preso tayo, magpulong-pulungan tayo. So yun, after noon, nung pumunta kami doon, sakto nakapreno or nakahinto yung sasakyan kasi nga parang may dumadaan or nasa stoplight, something ganyan. Tapos after noon, yung sinasabi niya, kumapit kami dun sa grid na nandun sa may pintuan mismo, as in yung bukasan na talaga. So, yung mga iba natatawa na ako. So after noon, syempre kami, kunyari may pasigaw-sigaw kami, tulungan niyo kami, pakawalan niyo kami, pagano'n din Eze. And then after noon, nung medyo hindi namin alam na aandar na pala yung sasakyan, kami patuloy kami sa ganun-ganon. And then nung umandar, di namin alam yung lock is hindi pala talaga yung nakakawit or as in yung nakaano talaga siya nakasecure. So pag andar ng sasakyan, bumukas yung pintuan. Ganun nauna yung baba ko. Diba? Kaya ganyan siya, kaya hulmang-hulma tayo. Nauna yung baba ko, as in gumanon siya. Tapos as in yung ano, yung ngipin ko, as in puro dugo talaga yung ganto ko. Tapos yung sugat ko. And then meron pala dito sa part na to, napasukan ng bato, yung balada ko dito. As in, ewan ko kung paano siya napasok sa loob. As in, nalaparan siya ng skin na ganyan. As in, sobra. Hindi ko akalain kung paano siya pumasok doon. Tapos ang ate ko, isang matinding labanan ang bien. Kung gano'n ko, gano'n kakapit sa buhay, sa pag-ibig, sa kaibigan. Talagang kapit ko, sis, ganun talaga, sis. Sabi ko sa'yo, di mo kinakaya to. Talaga ang kapit ko talagang Romeo and Juliet, talagang ano. As in, yung humahampas na yung, humahampas na yung pintuan ng sasakyan, pero siya kapit na kapit. Eh, sakto, biglang yung mga tao doon sa labas, ang sinasabi na, manong yung mga bata nandun. Nasa kalsada, ano yung talagang Kumuha lang ako ng seaweed and ilalagay na natin siya. Parang naparami ata yung scoop ko. So, ayan sis, kumuha ka na para sabay tayong mag-cheers tayo sis. Kahit dito man lang mag-cheers tayo. Hindi kasi ako nain. Ulala, sarap. So, eto na kami guys. Cheers! So, cheers. First Cheers. bite. Pati nga ng first bite mo. First time namin pala mag-try ng sushi bake. Nakakatikim na kami yung sushi na yung naka-roll. Pero ito first time. So, second bite. Wala nang diet-diet. Mag-cheese siya. Tapos sobrang creamy. Ang sarap. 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 Ito na siya, oh. Ayan. Medyo malaki na yung nababawas. Ano, mag-question na tayo? Oo nga naman, diba? Nawala kami sa ano. So, question number 2. Galing sa akin. Galing sa'yo naman. Sino daw ang mas malakas kumain sa amin dalawa? So, Wala na, tapos na. Tapos na. sasagutin pa ba namin yun? Okay? Okay. Tapos na ang usapan.
Ayun. Alam nyo na. Most of the time siya Pero, talaga. oo. Most of the time siya talaga. Ako talaga. Kasi ako, ma-conscious ako sa katawan ko. Kapag Grabe ka, feeling conscious ko, din naman ako. hindi, kapag feeling kong bumibigat na ako or parang feeling ko nagiging na ako ng weight, ayan yung babalik na ako mag-exercise or mag-workout. Pero hindi talaga yung intermittent fasting, yung mga pag ganon or what. Pero exercise yon siguro mas nakakaano lang kasi parang feeling ko nakakatulong sa akin to circulate din yung mga kinakain ko. May improvement, pero nung pag-uwi ko ulit dito sa Pinas, Na-miss niya yung mga luto ni mama, Nga yung mga eh. ganon. kaya Tapos yung mga ganito, kakain na naman siya. So, wala next time na lang ulit. So, ayan guys, binuksan na namin pala yung isa kasi naubos na namin itong free kineme root. So, by the way, before kami kumain ulit, next question, ano pong ginamit na pangkulay ng ate mo? Bakit sa kanya lang? Char. Ano pong ginamit na pangkulay ng ate mo? Ang ganda parehas ng hair nyo. So, parang pala sa kanya yung question. Actually, kasi may kulay na yung buhok ko before. Pero ano pa rin ako, yung parang bleaching ba yun? Pero light lang siya. Wait, light. 0-0 yung Dust. color niya. Yun, Parang dust. alternative siya as Ng bleaching. bleaching. Yun yung ginawa ko. Same lang sa kanya. Yun muna, 0-0. Then after nun, yung silver gray ba? Silver gray. Wala kasi dito yung ginagamit ko dun sa Dubai. So, parang tinignan ko lang kung ano yung malapit na kulay. So, yun. Silver gray. Bremod yung tatak. Ito ko pala sa inyo guys, yung seaweed na sinasabi ko, na 60 pesos lang. Ito kasi ang alam ko, 50 pesos isa. So, parang mas mapapamura ka na dito. So, ito siya, ganito siya kalaki. Mapamura ka pa sa sarap. So, ganyan siya Diba? kalaki. Pang mga As lakasan. in, bongga. Ayan siya. Ito yung mukha ko, natatakpan niya na talaga ng bongga-bongga. Ganyan siya kalaki. And, siguro yung ganito parang 6 pieces na nito or mga, baka nga 8 pieces na pagka kinat-cut mo. So, mas mapapamura ka dito compare dito. So, ito yung binili ko para kasi feeling ko talaga kukulangin. So, nagkulang nga. So, ito na sis. Maganda siya kasi malutong siya. So, guys, update lang. Ito na yung aming baked sushi. So, nakalahati na namin siya. And then, yung fishball as in talagang tila nagpulutan, no? As in, wala na Kaya natira. nga, Next parang- question is, Mauna ka ba? sinong mas pikon? Feeling ko si ate. Feeling ko. Para sa akin, ayaw ko sa kanya kung pikon ba talaga siya. Kasi mabilis siyang mairita. Hindi naman pikon yun. Ano lang, sensitive. Hindi sobra guys, as in talaga sobrang ano ko. Sobrang sensitive ko talaga. Sobrang iyakin. Nadus ko mga Soft-hearted, mga ganyan. Sensitive. Kasi andun yung, kunwari, okay naman kayo kanina, tapos may masabi ka lang sa kanya na hindi sumang-ayon sa emosyon niya that day or kung kailan mo siya sinabi. Andun mag-iiba na kagad siya ng mood, may paano, ano siya, Oo. bigla na siyang aakyat sa taas. siya kasi hindi, maano yung loob kasi niya. Yung parang, ano siya, masasabi ko sa kanya na strong yung personality niya. Na sana, which is, minsan, parang ina-admire ko sa kanya na sana, ano, meron din ako nun. Kasi, ano yun Tibay eh, ng loob. Ayun, yes, lagi niya sinasabi sa akin yan kapag yung kasi nahihiya ako, parang Hindi siya maka-apply or hindi siya makaalis ng bahay hanggat wala siyang kasama. So last but not the least question is, what is the thing you'd love to do together? Ano, sabay tayong sasagot o ano, magkahiwalay? Sabay. Sabay tayo. Tingnan natin ha, kung talagang love namin yon magsasabay kami. Char. So, yung love namin gawin together is 1, 2, 3, go. Manood ang movie. Ginaya ko! Oh, manood ang movie with, bibili tayo ng isaw. Oh. Alam ko! Gustong-gusto namin gawin as in before pa talaga, as in yung mga nag-aaral pa lang kami hanggang sa nagkaroon na siya ng work, nagkaroon na ako ng work, wala na siya dito kasi nasa Dubai na siya. So nung hanggang sa nagkatrabaho siya, as in nandun yung time talaga namin, lalo pag day off niya or nung Oo. after school, mga ganyan, nanonood talaga kami ng movie. Alam mo yung mga nauuso pa na DVD na ano yung 30, kunyari 30 movies in one. So, yung Yes. nasa isang CD. As in, ganun yung mga binibili namin. Tapos, 35 pesos lang dyan sa may magsaysay dito sa amin. And then, after nun, o kaya minsan, pagka madaling araw, as in, lalabas pa kami ng bahay para lang bumili ng isaw. Yun. Tapos, ang pinaka-gustong-gusto niya, which is yung ayaw ko naman, is yung gusto niya pinapanood yung mga Saw, Oo, Final favorite ko yung mga Destination, yung mga ano, brutal, yung paugasan, yan. mga hatian ng katawan, mga putulan ng mga whatsoever, yung talaga yung
gustong-gusto niya. Yung ako, mapapasuko na lang ako na wag na lang. Pero minsan naman may time na nagkakasundo kami sa movie na papanoorin namin, ganyan. Gusto ko rin naman yung So, pero minsan talaga medyo nakakadiri na siya. Like, syempre, yung mga dugo-dugo, ganyan, yung mga hatian-hatian whatsoever, ganyan. Hindi pa tayo addict sa K-drama dun. Hindi pa. Tsaka di pa medyo sa amin, hindi pa uso yung K-drama nun. So, lately lang kami nanood ng K-drama at nag-download ng Netflix. So, nag-download lang ako ng Netflix dahil sa kanya. So, ayun, na-addict na rin ako. So, guys, I think that's it for our video for this mukbang. And medyo nakalahati or lagpas namin yung aming baked sushi. And yung fishball, nagkahiyaan pa ang mga Pilipino nga naman talaga. O, meron pang isa. So, ayan, I think that's it for my video. I hope you enjoyed this kind of video. So, if you do, don't forget to give me a big thumbs up, click the subscribe button, and also the teeny tiny bell button beside the subscribe button so you will be notified every time I posted a new video. So, thank you guys for watching. See you on my next video, or see you around. Till next time. Bye!